retouch muna, retouch. Hi mga Higala! Karong sulay ko for the first time. Nakakaon ng tuyom! Kuya, sao mo nag... Gusto ka diba na kuya? Sao na o? Oh, wow! Sweet kitchen! Alain siya! Cut na sa video! Sarap ng lipstick. Okay lang. Lami siya. Lami. Oh, seafood lang yan po na Wala sa tanong ano? ulasa. Purchase your tracks today. So how's the keeping, Claire? Silence means Silence means Means good. means good.